Magandang araw o gabi sa iyo guys. Kung ikaw ay first time pa lang nanonood sa aking video ngayon at gusto mong malaman paano ayusin itong LED TV na Pensonic, tapusin mong panoorin ang video tutorial ko ngayon. Guys, try natin ayusin itong paggawa sa akin na 32 inches Pensonic LED TV. Ang kanyang model LED-3288, yun ang kanyang model guys. Okay guys, try natin i-on kung ano ang kanyang problema. Ayan, naka-plug in ang kanyang male plug. Ating i-on. Ayan po. Ayan, nag-una siya pero meron siyang blue na malabo na color. Ayan po. So kung napansin niyo, yan po ang kanyang problema, walang picture. Pero yung kanyang backlight gumagana siya guys, kasi ano siya, no? Meron siyang color na blue na malabo, so gumagana yung kanyang backlights. Ang problema nito yung kanyang screen panel. So ating i-check yan kung anong problema sa loob. Sidang Tech. Please subscribe, like, and share. Don't forget to click the notification bell button. Thank you. Welcome back mga kapuso. Ito na ang kanyang laman sa loob. Ayan, may power supply siya, main board, direkta na sa kanyang top board, wala siyang tikon board. Ayan. So ngayon guys, ang ating gawin, check natin kung saan yung bagsak ng mga voltahe. Okay, ating i-plug in. Ayan, meron siyang secondary power dito sa likod guys. Meron siyang yung mga manual buttons. Ayan, ating i-on. Yan po ang kanyang manual. Okay, may power na siya. So yan, kung makita nyo guys, umilaw ng kanyang mga backlights. So ating i-check dito sa may top board. So lagay natin itong test probe ko na block dito sa metal para sa ground. Ayan, gamit tayo ng digital tester. So ayan po guys, ating i-check dito sa may kanyang top board. Medyo malabo. Pasensya lang kayo guys kasi medyo galaw-galaw yung video ko kasi ako lang naghawak nito, yung isang kamay ko ang naghawak. Ayan po. Ito guys, ito yung kanyang fuse sa top board. So, check natin. Ayan, mayroon siyang 12 volts DC na supply. So okay ang kanyang guys, galing sa main board. Check natin ang kanyang itong out voltage ng DC-DC na IC. Check natin itong B1. Wala siya, bagsak. Ito namang sa kanyang EBDD, mayroon siya 4.9. Dito naman sa may BCC, ayan, mayroon siya 1.8 volts. So ito naman ang itong sa may mayroon dito 3.3 volts na naka-indicate sa kanyang top board. Check natin. Ito yung 3.3. Tingnan natin. Ayan, mayroon siya. Bali, ang nangyari nito guys, bagsak ang kanyang voltahe sa BGH at saka BGL. Maganda lang itong kanyang top board guys, kasi mayroon siyang mga marking na naka-indicates sa kanyang mga
line signal na papuntang screen panel. Kasi ako po ay hindi expert sa larangan ng digital, pero sinikap ko na pag-aralan ito. At yung mga na-experience ko dito ay akin naman i-share sa mga nagsisimula pa lang katulad ko na isang technician. Okay guys, balik tayo. Ang gawin natin dito guys, sa kanyang top board, mag-cutting method tayo. Hanapin natin kung saan yung CKB 1 at saka 2. Yun kasi ang mga signal na kadalasan pinotol dyan kasi yung kanyang shorted. So dito guys, makita natin dito sa gilid ng top board may nakasulat na mga words. Yung sa taas mayroon din sa baba. Yung sa mga dots guys, yan yung sa taas at saka yung sa baba. Ganon din dito sa may kanyang label. Yan yung sa may word na sa taas, meron din sa baba. Ganon din ang kanyang dito, ang kanyang location. So yan, makikita natin meron sa taas, meron din sa baba ng mga dot. Yung screen panel natin guys, meron yan dalawang channel. Mayroong right side at saka left side. Yung white arrow na nakikita nyo na aking kinaskas ang kanyang insulated, yun po ang right side channel sa panel na pag nakaharap siya. So nandyan din ang CKB1 at saka CKB2 sa right channel. Para malaman natin na may connection siya dito sa kabila, ating testiran. Kunin natin ang kanyang continuity dito sa kabila. Ayan, okay siya. May sound beep. So dito naman sa taas, yung katabi ng CKB1, ito yung CKB2. Ating i-check. So ayan, okay siya. Meron din siyang sound beep. So connected sila. So ang sunod natin gawin guys, magputol tayo ng dalawang signal. Dito sa may left side, hindi muna tayo dito tayo sa kabila, dito sa right side. Based of my experience, kasi dati mayroon akong nagawa na ganito. So try lang natin, magputol tayo ng dalawa dito, yung CKB1 at saka CKB2. Yan, magkatabi sila. Yung kinaskasan ko na yan, yung dalawa, tatlo ata yan, pero dalawa lang ang ating i-cut dyan guys, yung CKB1 at saka CKB2. Okay guys, umpisahan natin na mag-cut gamit itong matalas na cutter blade. Itong ginagawa ko guys, very sensitive ito para sa mga baguhan, pero sa mga marunong na, sisiw na lang ito sa kanila. Kagaya ko, hindi expert nito. Nandyan ang panginginig ng kamay. Siguraduhin lang natin guys na yung maputol, yung subject natin, yung CKB1 at saka CKB2. Kasi sobrang liit ng connection, baka iba yung maputol. Hirap na yan ibalik sa sobrang liit ng circuit. Ayan, putol ko na. Yun natin at ating i-check ang kanyang B1 kung mayroon na bang BGH voltage. Ayan, ayan po, bagsak pa rin. So dito naman tayo sa kabila guys, yung sa may left side. Dito tayo magputol ng CKB1 at saka CKB2. Ayan, dito tayo sa kabila magputol guys. Dito tayo magputol ng CKB1 at saka CKB2, dalawang signal. Okay, tayo natin yon ang TV
Ating i-check. Ayan, okay guys. Good. Mayroon na siyang VGH voltage. Yan, 30.72 volts. Dito guys, ating ibalik pagdugtong pagkatapos matingnan natin ang picture. Ayan, tingnan muna natin. Ayan, mayroon na siyang nakalagay na mga display. Ayan, ang problema niya guys, medyo malaki yung kanyang mga grano sa kanyang display. Yan, kung makikita nyo, yan o, yung puto, malaki siya. So, ating ibalik yung pinutol natin sa kabila, yung sa may right channel, para ang pinong-pino na siya. A few minutes later. Ito na guys, ibinalik ko na ang pinutol ko kanina sa right side, yung CKB1 at saka CKB2. Yan po. Yan, pasensya lang kayo guys, hindi ko binidyohan ang pagbalik niyan kasi sobrang matagal, kasi sobrang liit ng connection. So, yan po, na-connect natin, naibalik natin ang naputol. So, dito naman sa kabila, ayan, putol na yung CKB1 at saka CKB2. Ayan po, kung makikita nyo, putol na yan. Wala na yung connection papunta sa loob ng panel. Okay guys, ating i-on ulit itong unit. Ayan po, lumabas ang display. Ayan, may makikita natin, ayan, wala na siyang grano ang kanyang mga display. So ibig sabihin okay na siya guys. So atin na ibalik ang kanyang cover at mga tornilyo. Okay. Hours later. Okay guys, ayan, tapos na natin na balik ang kanyang cover at yung mga tornilyo. Plug in natin. Okay, try natin testing. Ayan, naka red indicator na siya. Ating i-on ang kanyang secondary power nasa likod. Ayan po, okay na siya. So lumabas ang kanyang logo na Pinsonic. Ayan ang kanyang mga display. So ating try natin lagyan ng signal dito sa HDMI 1. Okay, ayan na po guys. Kung napadaan ka lang sa aking video ngayon at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and like and share and i-hit ang notification bell na nasa baba at i-select ang all para lagi kang ma-notify sa mga bagong video na ipapalabas ko sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys, and God bless and always healthy. Bye bye. Thank you for watching.